Capilla de San Carlos. Malikarugtong niya po ito. Our Savior, Almighty Lord Jesus Christ. Yung resurrection niya. Our Savior, Almighty Lord Jesus Christ. Our Mother of Perpetual Help, Our Lady of Manawag, ito po yung kanilang chapel dito. Bali sa taas po sila nagko-choir. Tignan nyo po, mga kababayan, ang kanilang brickwork.
Kasi yung bricks, ito po yung magandang gawin para sa mga bricks. Ito po yung kampanya nila. Ito po yung pagka landmark nila sa San Carlos. Mga bricks po yan. Ito po si Creed of Apostles, St. Jude, St. John, St. Philip, St. Simon, St. Bartholomew, St. Matthew, St. Andrew, lahat po ng mga apostles ni Jesus Christ. Andito po. Ito po yung kanilang candle area. Pita. Panalangin sa Pita. Panalangin kay San Jose. Sculpture po ito. Marami pa po tayong bibisitahin na iglesia. Mga kapapayan, panalangin kaya San Jose, si St. Joseph. Ito po ay sculpture po ito. Ito yung mga candles and color symbols. San Pedro Pio. Dasal. Antisya, mangi sulsul na kandila. Pangasinan po ito, mga kababayan ko. Bago ka magtirik ng kandila, ito po yung magdadasalin mo. San Roque. Panalangin kay San Roque. Panalangin sa Jesus Nazareno. Our Almighty, our Savior, Almighty Lord Jesus Christ. Prayer before handed.